Sabi nila, malalaman mo lang ang halaga ng iyong buhay kung nasabingit ka na ng kamatayan. Sa bawat takbang, bawat ilag, bawat kalabit ng gatilyo, unti-unting nawawasak ang aking pagkatao. Buhay pa eh. Tulungan ako. Mo na. Han! Tay! Nay! Abay, gising ka na pala eh. Dinamot ko na yung sugat mo. Buti na lang at hindi malalim. The please lamang eh. Ano nga bang nangyari at bakit ka na baril? Abay, magpahinga ka na lang muna at magpalakas. Abay, iho, kamusta na palang sugat mo? Ako nga pala si Dino, ano bang pangalan mo? Ako pala si Bob. Abay, anong nangyari? Bakit ka nagkasugat ng ganyan? Ito po kasi yung nangyari.
bakit ka naman humantong sa ganoon? Isa po kasi ako ulila. Nakatira po ako sa lansangan. Kailangan ko pumunta ako para mabuhay. Abay, mahirap yan anak. Magpapasko na, tas wala ka pang pamilya. Abay, dito ka nalang magpasko sa amin. Hindi po ako nagdiriho ng Pasko. Kasi sa lansangan walang Pasko. Lalong-lalong walang Diyos. Abay, buksan mo ang iyong puso. Huwag galit ang pairalin mo. Andito kami ng asawa ko, handang tumulong sa'yo sa abot ng aming makakaya. Salamat po sa iyo, kabutihan. Isa po kayong napakabait na tao. Sa sinabing yun ni Ma'am Dino, lumulat ang isipan ko at napagtanto kong dapat kong ituwid ang aking buhay. Muli akong bumangon at nabalik loob sa Panginoon. Isa-isa kong binuo ang watak-watak kong pagkatao. Naganap ako ng disenteng trabaho at nang makapag-ipon ay pinagpatuloy ko ang aking pag-aaral. Uy, si Bong! Bong! Abay, mabuti na pauwi ka. Kamusta ng trabaho mo? Okay lang po. Tawain miss ka na miss ko po kayo. Namimiss ka rin namin ng asawa ko. Siguradong magiging masaya ang Pasko natin ngayon, ngay. Panigurado yun. Nakauwi si Bong. Tara, pumasok na tayo. Gumagabi na. Sige, para makakain na rin. Teka lang po. Sasabi ko mo itong parol. Pasko, nang pinasda ang magulang ko. Pasko nang nawalan ako ng direksyon sa buhay. Pasko nang muli akong namulat at nabigyan ng pag-asa. At sa Paskong ito, kasabay ng pagsabit ko ng parol, ay ang pasalubong ko sa isang bagong umaga.